kami nakasabay bago po kami sumalang dito.
Gusto mo? Masaya ka. Dito. Ah. Ito pa cheese. Ito. Kasi gusto ko. Ang punta, tubig sa ito. Tapos magdasal siya pero masarap siya sa mukha. Okay? Magdasal siya pero masarap siya. Ito pa. Alam niyo, hindi ka magkakasama. Kurang ba? Ay, masarap. Naunayin ko na din pa. Ano? Hindi ka makasal? Ito na. Tawa ko. Ah! Kanin mo na yan. Ubus na, guys. Gusto na yung hipon at wala na rin halos laman. Ito na. Ayan na. Ano ba? So yun guys, ito na matatapos ang ating daily vlog, mukbang vlog pala, na kinain natin for the day is sinigang na sugpo with crab stick. And may puto rin tayo dito sa side. Ganun po. Hope you don't forget to like my video and subscribe to our channel. And comment down below kung ano gusto niyo pang gawin namin dalawa. At higit sa lahat, huwag niyong kakalimutan mag-i-click ang ating notification bell upang ka-close tayo